Dito ba? Tulog pa naman si Kuya. Vai! Seu DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia, cara. Ó, é o bicho, hein? Hey! Oi, zero viewer, shout out! Jordan, shout out! Salamat sa pag-tuning kay Karin Gison. Quem foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me enganar? Que eu te pegava no quarto, te fazia delirar, te chamava de gostosa, era mordida sem parar. Hello everyone, sabi din ko sa Ate Mayang. Oy, sa gani, shout out hello sa inyong lahat. Ho! Ho! Hello! Hello Ate sa inyo Marsha. lahat! Gising na! Tara! Hey! Pumunta ka dun! Baby, paminawa, kining akong kantahan para dyan sa imo ha. Sa tiyan ka sa akong pagpati, ikaw dyan sa akong kasing-kasing. Baby, love ka. Baby, love ka. Baby, love ka. Ikaw na dyan, wala ilahin ka. Pagay kong makukin mo, murag ang butsog ka, aso-aso. Pagay kong makukin mo, busog ka, ayaw ka, buto-buto. Pagay kong makukin mo, murag ang butsog ka, aso-aso. Pagay kong makukin mo, busog ka, Hey, Joe, hello! buto-buto. Nag-text ko ka nimo og I love you. Nag-reply po ka na ko og I love you too. Baby, untakin ani ra ka perme. Kamis na ayo mura o guys hindi love ka. Baby, love ka. Baby, love ka. Ikaw na jud wala ilahin pa. Pagay kong makukin nimo, murag ang butsog ka, aso-aso. Ataw tino sa Brother Marciana! Makukin nimo, busog ka, ayaw ka, buto-buto. Pagay kong makukin nimo, murag ang butsog ka, aso-aso. Pagay kong makukin Agragri po, hello! busog ka, ayaw ka, buto-buto. Isang layo, kaayo ko kanimo. Sa akong heart, doon ra ka kaayo. Muabot ra jud ang adlaw na makita Hello, Lee! Ate Marciana, hello! Isang layo, Ang kaya dyan, kaayo ko Hey! kanimo. What? Sa akong heart, doon ra ka kaayo. Muabot ra jud ang adlaw na makita ang duhaw. Baby, love ka. Baby, love ka. Baby, love ka. Ikaw na jud wala ilahin pa. Pagay kong makukin nimo, hello! Ate Rosalie! murag ang butsog ka, aso-aso.
magbasa ko ng ano. Kung sa wala, Lapit na sumba ni Tilo. bumulyom ng init. Ako nga taga-basa. Kalabit sa Monte, hello po. Hindi ko ka tubigyan. Ha? Ayan, may... Shout out, na Vince talaga TV. sa lahat Pahinga muna na yung buwis ko, nakabili paus ng na ako. lupiing gamit Si sa halagang Basa. 1,000, Si Ate Gini magbabasa ng comment. siyam na Wala po tayong host dito. Ako magbabasa ng Meron po tayo ngayong hostess. Oh. Ay! Grabe ka naman. daw- May host po. Yung host natin ay Maraming host ba, di ba? Yung magbabasa na, magpapalipad pa. host. Grabe ka naman, Kuya Gatcho. Host. Post, Yung host natin, Pag maraming host. magbabasa na, magpapalipad pa. Yan. Hey, viewers, shout out. Danilo, pero sa may bisita pala kayo. Hello po. Danilo, hello po. Kay Danilo. Ate Bidong, pasok! Mariana, hello po. Wala na. Lilibet. Wala, hindi na tayo malakas kay Ate Bidong ngayon. Makusog pa yan, mamaya. Makusog pa yan, mamaya. Only win only out. Hoy, Kuya Jagger now, shout out. Kuya Jagger Long. Hello, Kuya Jagger now. Miss you to. Kamasana. Kailangan pala ni Bidang ano, pupukpukin. Kailangan pala pukpukin to. Kailangan busog pa, busog. Kuha ni Tilo sa'yo ah. Please follow! Ayan. Tulungan si Pula sa views. Baka di makalusot sa last round. Hello, Kuya Maki. Hello po. Hey, come on. Hello, Rosalie. Sabi po ni Kuya Jojo. Richard, hello po. Hey, hey.
macho, good exercise. Sabi ni Ma'am Ayaw Shana. ka daw. Yung giling dito ka naman yung giling. Ulo din ka daw. Gayahin mo kasi. Hello po. Lincoln. Lincoln. Hello po. RTV Vlogs. Hello. Hello sa lahat. Hey, hey, hey! Shout out! Sa 60! 60 na biro sa loob! Wala sa ito naman. Ha? Ako na ba mo? Around 13 minutes tayo! At masana, okay na po. Medyo hindi na po yung gano'n na ano, malala. Sige na, buti baby. Gusto nga na yan. Hey, hey, hey!
kain po si Ate Bidang. Kami, lahat po kami bagong kain po. Kaso pagkakain, busog po, busog. Kaya pagkakain live. Pusok. Oo. Sabi ko sa kanila, huwag na muna kasi baka ma-appendix. Papakyawin ko na to. Wala po sila gas. Nagtitinda po sila ng ano, ng isda. Hey, hey, hey. Hey, Jordan, hello. Ate Yol, hello. Bigyan lang muna natin ng sayaw. Hindi baka ma-appendix tayo. Our Beach Club. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. Yuma. Hey, hey. Hello. Hi, hi, mga beautiful. Hoy, mami. Mami, I love you. Ang lapit-lapit nung nagpakulay ah. Hey, Jojo, thank you. Lapit-lapit nung Hyundai nagpakulay. Santa Fe. Harap-harapan na. Open for more. Harap-harapan na. Sports is a great teacher. It teaches Harapan discipline na yung Wala nang talikuran. Oh, harap-harapan na yung labanan. Yun. and teach. Personal na tayo sa Pwede, Manunyo. pwede nilo, hello po. Hey, hey. Sige, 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 sige. Ilyas ng Baguio City, hello po. Lulong ilat dito. Thank you, Kuya Jojo. Ate Malka. Hey. Ate Malka na Miguel, hello. Ate Tini, Kuya Jojo, thanks. Opo. At di pala kontento. Talagang pumunta rito. Person talaga to siya. Hey. Ay, ano mo yan? Hey! What's up, it's your boy Silent Talk. Sophia Grace. Oh, let's turn it back. Let's go. Wake up every day like hello beautiful.
Kaya pinag-birthday tayo. Thank you. Sa live pa lang, talagang magpapawisan na. Pagkatapos ng live, nagkaganyan pa. Magpapala pa. Hey! That's why I'm talking to the girl in the mirror. Whoa, like even if you're down, better get up. Whoa, 'cause every setback's just a setup. Whoa, something just a little bit better. Oh, I'm talking to the girl in the mirror. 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 Wala naman dito. Kanta naman daw, sayawan daw sa sayaw. Kanta naman daw. Kanta. Oh, sayawan daw sa mga sayawan naman daw. Kanta naman daw. Sige, kanta. Kanta daw. Oh, tulot. Kanta daw. Tulot. Oops, ay. Satisfy your thirst with zero calories. Zero regrets. Kaya lang, sa mata. Eh, medyo na. Zero guilt. Pindutin mo na ito. Coke zero. Ayun. Oh! Thank you sa mga nakatulin dyan. At sa mga nag-thumbs up, thank you po. At syempre sa mga paano kay Idol Fransar kanina. Maraming salamat. Nakakapala po siya. Nasuportahan po natin sila. Fransar at si Botol. Thank you po sa suporta nyo. Kasi dito na yun. Oo. Yan ang mga grabe nila. At tayo, naghihintay lang tayo kung ano na naman yung susunod na ibibigay na task ni Idol Jack. At yun, salamat po sa suporta nyo sa channel ko, channel nila. Maraming lahat. God bless. Always. Thank you po kayo palagi dyan sa trabaho nyo. Basta makikita Hey! At sa syempre kay aking Mami mga Pinoy. mata. At kay Kuya Jojo. Thank you po kuya. Kailangan pa ba ako ay bigatin? Mapit ko na to. Nasabihin sa'yo naman ang gigil Hey! na mahal kita at wala nang iba. Basta mo makikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan ako'y bigasin. Sa tuwing magkatama ang ating paningin, sa mata't makikita aking mga mata. Basta na. Ba't pili mo lang kawan mo? Anto. Saraon. Sa Lobat. Kiyapo. Saraon. Sa Pakiyapo ka? Nung nagbakasyon kami, Kulay. mga bata, yung bata kami, hindi pa nag-aaral yung anak ko. Matagal na pala to. Ano na? Hello! Ayun sa apat natin. 27 minutes. Ano po? Anong Di kanta? na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigasin. Problemang puso. Sa tuwing Problemang puso. magkatama ang ating panig. Problemang puso po ba? Mata makikita Ano naman nakanta? Problemang aking
May bulong mga kanta, yung bulong na kitchen na dyan. Oh, bulong. Kaso yung ano na, sa iba naman, bulong ni Ate Jenny. Malupit ang bulong ko. Yung sino pong magpapabulong sa akin, pwede magbilang. Kasi yung pang ibulong dito sa cellphone. Pwede ko rin ibulong sa cellphone. Ingat tangan ni Pero yung ibubulong ko sa inyo, huwag nyo lang ano eh. Huwag nyo na lang pakinggan. Mag ano, ibulong mo na rin. Aking mga mata. Problemang puso. Tignan mo nga May doon. ganun na, problemang puso, meron. Problemang puso daw eh. Pagbigyan natin sila. Problemang puso. Ano, nag-rap? Problema Hindi ako 98%. drive. Pagbigyan na ako mo yan. Ha? Uban na itong son ako. Oo, kaya daw kakarita. Opo, opo, opo. Lubak baga. Naluway! Mahina! Pagkiboses to eh. Lubat na kasi. Oo. Di abos. Gusto ko na natin to. Mahirap kong kantahin pag mahina yung ano. Para tayong nagbigti nito. Mahirap kong kantahin pag mahina yung ano. Problemang puso. May Axel Kinukuan. Oh, ayan na. Sa kanila yan, ang sinlero. Minsan nating pagkikita Hey! Come on! muli-muli na aalala mga ngiti mo na tumutunan sa puso ko ang hindi nadarama tinanggal kong ika'y hanapin upang muli ay kausapin at nang masabi na damdamin ko para sa'yo hanggang ngayon bigo ako. Puson naman. Problemang puson naman sa'yo na sili. Ay nako, puso'y nalilito. Minsan ka lang nakita ay umibig na sa'yo. Ay nako, Lubat. Nalubat! Mamaya na kuya. Mamaya na, sorry. Nalubat po yung speaker namin. Paano kasi hindi malulubat? Pusong. Problemang puson. Problemang puson. Problemang puson ang bulong ni Ate Jen. Ano na lang tayo? Mga kwento-kwentuhan lang. After 31 minutes na po. Yun. Thank you kay Ate Jenny at kay Kuya Jojo sa pakulay. At siyempre sa inyong lahat dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nag-tune in at sa mga silent viewers natin. Isang kanta pa lang, bumigay ka agad. Bumigay ka. Ano, ngayon lang Pause. yan bumigay sa tagal-tagal na. Oh. Di, Nagla-live. yung speaker kasi, dapat huwag gamitin na nakasaksak. Kasi sirang battery yun. Oo. Eh, ilang buwan na tayo, nakadalawang buwan na eh. Nasunod-sunod. Ngayon lang bumigay. Oo. Kailangan, paglubat, charge. Huwag yung ano na... Kasi walang ibang speaker. Say doon David, hello, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Ayan, ganyan na lang muna na, yun. Hello, Jeannie, sabi ni Kuya Jojo. Hello po, Kuya Jojo. Hello po. Nasa work ata si Kuya Jojo. Nasa work ka po, Kuya Jojo. Wala. Wala. Hello, Megan. Yon. Thank you, Mami. Indonesia.
Salamat kay Ate Thank you Jenny. po, Kuya Jojo. Salamat po. At yun, medyo Jojo, makaka... hello! Nanonood ka ba sa ano kaya? Po. Sa live ni Idol Japper? Nanonood ka? Number 3 nga. Hindi ko ano Oh, ba? may sumabog. Ano kasi, ano sa... Japper Sniper. Ah, Pangatlo tayo kagabi. congrats. Okay lang yan, kahit magpanlima pa yan, basta tayo makagabi. Okay lang. Ha? Pang pula? Walo, ano? 7 ata. Pang 7. O walang ano, kahit kung magpang-ilan man tayo, kahit di tayo mag-first kasi kung ano lang yung abutan natin, basta wag tayo mag-kick out. Tsaka graduate na rin naman tayo dun sa ano. Shoutout kay Tilo. Asan kaya to si Tilo? Tilo, magparamdam ka Tilo. Kumusta? Ate Jenny, Kuya Jojo, thanks sabi ni Kuya Don David. Hello. Kumusta daw kay, ano, sabi ni Don David, Ate Jenny. At kay Jojo. Hello. Ayaw kay Ate Jenny. Oh. Ano. Ayaw sa akin yung ano, yung video okay. Baka daw umulan. Hindi ko alam. Hello po sa inyong lahat dyan. At ganito lang muna yung ano, yung live natin. At pahingayin muna natin yung speaker. At di ko alam kung may susunod magla-live sa team. Yan. Kasi si Otol, si Pula, nag-live na. Si Idol Franstar, naka-live na. Ako ito. Yun. Kaya Chris Pulo, hello po. Sure ka na sa top 3 malayo agwat mo. $800. Sana nga po, sana mag-steady na tayo dyan sa ano na yan. Thank you. At ngayon, alam ko na ngayon, number 3 pa rin ako. Kasi nakikita ko naman yung kada send ko kay Idol at yung pangalawa na kwenta ko na kung pangilan tayo. Mamaya number 3 pa rin. At panoorin pa rin sa yung live ni Idol. Pasok pa rin po kayo sa live ni Idol. Tapos sa ano naman sa views, pang 7 sa views. Nag-aabang na lang tayo sa susunod sa 3rd round sa 27. Kung ano yun. Pag ano yung bibigay sa atin ni Idol, pagtatrabuhan ulit natin yan. Tapos na po birthday ko. Ano daw? Sa birthday ko. Ate Bidang, happy birthday. Happy birthday Ate Thank Bidang. you. Belated data ano? Balitan. Balitan. At napakainit pa. Pagkatapos nito, balik na kami dun sa... Ikaw, Ano? uwi ka na rin pata Di dito. punta ko ng Birthday masulit. ng parol. Sino? Sakyan mo. Atid ka na. Di ko alam. Atid na lang kita. Kung gusto mo na akong palisin. Di pagkatapos ng live. Pagkatapos na. Oo. Pagkatapos, baka nakakaya naman dito sa palakarin natin to. Di pagkatapos ito, back to work na kami. Di na tayo, magsasayo-sayo pero yung step ganito na lang oh. Tapos akyat dun sa hagdan. Ganun yung paring Jason nyo. Vlogger sa umaga, balot binder sa gabi. Nagtitilili. Baka 150k views. Ini sa ate mo. Saan man? Ayun daw nagtitilili. Isbuko. Sige! Hey! Tililing. Kuya! Ano? Isbuko daw. Sige. Pa-isbukoin natin itong mga kasama natin ng mga sumasayaw. Birthday ko sa Ondas, Don David. May isbuko. Dito Don. kuya. Bigyan mo po sila. Sa December na lang kuya yung bayad. Mag-ice cream kami. Wala pang sahod po yung yung Kaya YouTube. may piniti. Chocolate. Sige, bigyan mo sila. O sige, Nico ka na ni. Sorry si ate. Dito ka kuya para makita ka ng ano. Hindi, gamon to. Mga Kumain na. Kumana. yung may isbuko po. Kumain na. Ano isbuko? Sir Roel Molina. Opo, salamat po. At mag 150k views ata, Kuya Roel. Shoutout po kay Kuya Roel. Sa inyong po lahat, shoutout. Sige, bilangin mo kuya yung ano, yung babayaran ko. Bigyan mo sila. Kuya G. Si Chip, bigyan mo. Kuya, bilangin mo kuya ha. Kuya, bilang mo Oh. po. Bayaran natin yan pagbalik mo kuya. 70 viewers sa po.
Ganeng! Sige, go. Ejen. Kay mami, bigyan si mami. Lagyan mo, mayroon na ako. Oh. Ay, meron ka na. Sige, Cho. Doon Kay sa Gatcho, baba. kay Gatcho. Ano yun? Guys, buko po tayo kasi napakainit. Napakainit. Mga guys, buko po tayo. Kain po ice Ate cream. Bidang pahingi. Ni Ate Marciana Ligera. Kuya Chris Punilo. May napakita ko sa inyo. Si Marciana, ice cream. Ice cream. Ganito. Iwan ko sa'yo, Tilo. Hindi ako marunong yan. Jenny, dali mo daw doon. Paring Jason, minulit charot po. Te! Ate, dali mo daw Oh, doon. opo. Ayoko, mainit. Sabi niyo, ayun mo pa yung... Bakeng! Dalhin mo raw yung friend. Friend. Ilan na? Uwi na po ako. Friend. Friend. Uwi ka na? Ay, ano, hatid pa kita? Hindi, si Vince na lang daw. Kasi bensa lang ako yun. Dali-dalian. Paking, dali-dalian ko na. Ilan Ate Bidang? Ay, umabot. Daniel. May mais buko. Uwi na po ako. Salamat, Jen. Ilan kuya? 17 lahat? Dalhin mo raw yung friend. Mamerpad to. Atin. My friends! Ayos mo kami, friends. Pabigyan. Power on. Bluetooth mode. Kung baga, serious Bluetooth blessing. connected. Saka kasama natin yung mga sumasayaw. Isa rin sa akin. Kuya Nuli, hello po. Kain po Kuya Nuli, ice cream. Yun, nice buko po. Hello sa lahat. Wala na, lubat na yan. Lubat na nga. Pera namin, kuya. Ha? Pera namin. Lubat. 200. Dadalhin. Hindi ako bang haklo ba? Ay, Payong to ni Kuya Nolin. bye-bye. Bye-bye po sa inyo. Ate Jenny, bye-bye. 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 Amazing karaoke channel. Hello, loko-loko ka daw. Sabi niya Kain po, Kuya Don David. Ice cream. Ma? Amang? Gamot to sa hika. Parang aso. Na! Aba, buko. Ay, yung ulas. Uras! Ala, uras! Uras na! Bawal daw yan, Ate Bidang. Buhin ka daw. Ang lamig, ang init po kasi, ano. Ate Marciana, mainit po kasi. Yung piso di kaya sumabay ng pag-ibig mo. Madalas mo akong tawa, madalas mo akong kinig kahit saan. Ngayon hindi na alam na miss kita. Lagi kitang pinukontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba? Ang pag-ibig mo, nakalaw ka ba? Mamay na daw po.
Ako sa Kuya Jaime, ay drop in po tawag. May 42 minutes. Hello sa lahat. Ako sa puso mo. Bye everyone. Bye-bye Kuya Don. Si Marjana, Kuya Jaime, ay drop in po tawag sa inyo diyan. Ay drop. Maalat. Kuya Eman, hello po. Bakit maalat? Marinig, please tumawa ka at tignan mo ko. Alam mo ba, mahal na mahal kita. Mawala na ang cellphone ko, wag Kuya Jaime, ice cream po. dati. Ay, may 43 minutes na tayo. Kuya Jaime, hello po. Kuya Iman, hello. Ate Marciana, hello po. Madalas mo ako At lagyan mo sila ng ice po kasi ngayon, hindi na. napakainit ng panahon. Alam mo, At huwag nating mag-ano, yung siya medyo ano na kasi baka ano tayo. Lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo, nakalaw ka ba? Ako sa isip mo, Kuya Eman, hello. Ako sa puso mo, 63 views, hello po. Ate Marciana, may love. hello. Kuya Jaime, Ate Marciana. Ay, kumusta na kaya sir si Ate Cherry? Grabe bagbakan daw yung trabaho nila at Cherry ngayon. Sabi niya kahapon. Pahinga muna po kayo dyan. At ingat po ka sa ano, trabaho niyo, kayong lahat po dyan. Lobat na ba? Ang pag-ibig mo, nakalaw ka ba? Ako sa isip mo, may meron ka ba? Ako sa puso mo, bilong may laputa ka. 55 minutes. Lobat na ba? Ay, 45. Ang pag-ibig mo, nakalaw ka Shout out po sa lahat, sabi ni Kuya Eman. Ako At tingin sa mga lugar, team kasang kami po. Pero pa rin nyo sa suporta nyo. Ako Ulit sa po, Porta. puso mo. Thank you, thank you. May laputa ka. Ayong may laputa ka na. Nilalagyan ba ito ng asin? Di ba asukal lang? Konti. Kaya pala maalat. Rowan to Global is finally here. And what's up guys, Heraldo nga pala. At eto na nga, pag-usapan natin itong official launch ng Rowan to Global. Shout out po sa lahat. So, 6 minutes na po tayo. At mamaya, alis hindi na kami. Kaya na ito nakatulog. Di tayo magbago. Kailan Nanabaran po sila. nasaan na ang pangarap ko? Makuha mo pa kaya ako'y dapat yakapin. Sana Kuya sa trailo po. ang kakukulan sa'yo, ako bakit iisipin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Kuya na lumawa nila po. Bigyan mo kailang shout out. Paglipas ang araw, ang iyong buhok Itilaw ko baka tayo tilaw. puti na rin. Sabay tayo, mga nangaba, naalaan sa atin. Makuha mo pa
ng yakapin. Salamat sa pakulay ni Ate Jenny. Oh, Wala rin po, hello po. Ingat Ate Jenny, sabi ni wala rin po bro, hello. Salamat kay Kuya Jojo. At siyempre sa lahat na nagpakulay, mga FW natin na sumuporta. Hindi ko na kayo isa-isa kasi baka meron tayong di mabanggit. Baka maraming salamat po sa inyo. At alam niyo na po yun kung sino kayo. Thank you po. Thank you. Simula hanggang ngayon. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang matapos. Maraming salamat. At maya may i-upload tayo. Hey, come on! ako'y ganda ng yakapin. Ay, oras! 48! Hanggang tapakan ako sa'yo. Baka mag-take-up. Ako ba ngaya'y ibig mo? Kahit maputi Kaya mo yan, Tilo. na ang Ayan po, Tilo. buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. May pinagdadaanan po yan. At yun din na kami makakabalik ngayon, sabi ni Kuya Puloy. Kasi sumakit yung balakang ata ni Kuya Puloy. Kaya bukas na lang kami babalik doon. Masakit yung balakang ni Kuya Puloy. Ay, yung ano? Bayan, nahulog. Lahat. Ayun. 49 minutes, hello! Okay na doon? Okay na. Okay na. Naglakad pa tayo. Okay na. Piling kung yunakal. Ang lahat Pwede ka lang tulungan. kahit ginawa ko ng tubig alak, di pumatama. Kung sakali na magbago ang isip mo, 50 minutes. ako'y lagi lang naman nasa gilid mo. Kaso nga lang kahit na anong pili ko, ako'y di mo nakikita. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana nawa'y nilabanan mo. Ano nangyari sa tayo hanggang sa uli? Tuluyan ba nakalimutan na? Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y nasilayan ko. At kahit ano pang gawin, kung pagkukunwari ay di naman nakalimutan na. Kalimutan ka, walang ibang mapagsabihan. Balik at ko'y tinatapik. Paano ko tatanggapin? Lega'y hindi na babalik. Pag naaalala kita, luhay di may pahinga. Magay wala nang mapiga. Magbabago ang isip ko. Luwate, ano ba talaga ikakatahimik ko? Kasi kahit na ano pang gawing pili ko, ako di mo nakikita.
Tanggapin din na ako kailangan. Sana nawa'y nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli? Tuluyan ba nakalimutan ang ayoko nang mawala ng pag-asa? Mga mata mo'y nasilayan ko. At kahit ano pang gawin, kung pagkukunwari ay tila ba nakalimutan ang kalimutan ka. Hello po sa lahat dyan. Ate Marlene, hello. At malapit na tayo mag-out. 53 minutes na tayo. Thank you. "53 minutes, baka makalimutan." Look how popular Moon really fast. Circling with Matt Rice. With just one click, you can quickly get an explanation of the topic. Help level up your health Ate with Lisa, extra mga energy niloloko. from Enervon D+. Tulog ka. Bukas na lang daw tayo doon. Bakit yung ano niya? Yung pulo. Hey, come on! Hey, 54. huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta alam mo na tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin at huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? Wala na, basta talaga. Bahala na to. Ha! 55. 55. Mga 59. Kinakapos na yung boses. Nag-isip ko pa. Huwag mong pansinin ang nanay nila sa'yo. Basta alam mo na tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong ibibin. Kung papatulan mo'y aasarin. Lucy Balasi. Babaan lang natin. Sino ba sila? Lucy Balasi. 56. Sino ba sila? 56 na po tayo. Ay, yung kagabi pala. Ano? Nanalo yung mga kapatid ko. Nag-first eh. Basta nanalo sila. Nag-first si Nini. Ano ay, may request yung ano, Bixman. At kaso di naabutin ng oras pero okay. 57 na. Bixman. Ito na natin pag-abutin po. Hey! Lucy Balasi. Sino ba sila? Lucy Balasi.
Sino si Balasi? Sino ba sila? Lucy, sino ba sila? Repeat. Next one. Ano, next month ba yun? Next month? Well, malapit na. Madawat na po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Doctor prescribed. Ito na Kuya Rocky. Kahit intro lang marinig mo. Hey! Oh! Thank you! Maraming salamat po muli. Ang problema ay ibibigay kukusinta kung malayo sa'yo magmukha man akong gago itong paraan ibig Anong oras talaga? Ayun po! Babay mo na! Babay! I love you all! Thank you! Next month